welcome back na naman mga tol sa aking munting channel at nagbabalik ang inyong lingkod, BP Motovlog. At kung bago ka pa lang, syempre subscribe and click the bell button mo na yan para updated ka sa lahat ng ating video. Salamat nga pala sa mga sumusuporta at sa mga subscribers natin dyan. Salamat. Salamat sa inyo. Sana hindi kayo nagsasawa sa pag-vlog, no? Mga tol, tensya na kayo. Medyo nagugulit na naman dahil alam nyo naman bago pa lang. So mga tol, nandito tayo ngayon sa Lagro. Kaya mga tol, nandito tayo sa Lagro natin. Mga riders, no? Matuman ang biyahe ngayon sa courier ngayon, sa Speedy, matuman. So, siguro puntahan na lang natin yung pinapakuha ni non-pro mechanic sa atin. Dito sa may Quezon Avenue sa Posh Motorcycle Shop. So, balita ko, mura rin daw ang kanilang mga accessories. So, tara mga tol, puntahan natin. Go! Pupuntahan natin yung Posh Motorcycle Shop. Tara, let's go. Nakakagulat naman. Traffic na mga tol. Sa mga biyahe na courier rider dyan mga tol, ingat sa biyahe. Mag-iingat tayo palagi. At salud sa inyo dahil sa pagsisikap nyo para sa ating, para sa inyong pamilya. Kahit mga tol, ingat sa kalsada ha mga tol ha. Magbawa ng mahabang pasensya. At huwag natin laging kakalimutan magpakumbaba. Halimbawa lang na kamali tayo sa daan, no? Para iwas siguro magpakumbaba na lang. Silong na tayo sa silungan. Alright. Sabi ko mamaya ka ng bulan eh. Yo, what's up mga tol? Nagbabalik po muli ang inyong lingkod. Andito na po tayo sa Posh Motorcycle Shop dito sa may Quezon Avenue upang kunin natin yung package na ipapadala kay non-pro mechanic mga tol. So, tingnan natin yung mga tinda nila mga accessories at kung magkano yung price. So, tingnan natin mga tol. So, tara, let's go. Mga tol, yung price list nila mga tol, email lang, no? Wala daw silang naka-print na kung magkano yung mga ano nila pyesa, no? Pero mga tol, ayos dito mga tol. Marami kang pagpipilian ng mga pyesa ng motor mga tol eh. Dami mga tol eh. May ano rin sila, pump belt. Ayan. Yes, may ano sila. Fuel cap. Ayan, mga tol. Alam mo sila. Siyempre, brake pad. Di mawala mga tol. Ayan. Brake pad, tsaka brake shoe. Sila. Tara, libutin natin yung mga ano pa.
Liputin natin mga tol, ang dami, ang lawak ng warehouse nila mga tol. Talagang bilihan talaga ng mga pyesa mga tol. Ayan din mga tol, oh. Mga ano na, ang tawag doon? Air filter mga tol. Air filter nila. May clutch lining din sila mga tol. Clutch lining. May cam din sila. Mga cam shop din sila mga tol. Cam shop. Ayan. Saka ball race. Tol, daming pagpipilian dito mga tol. Siyempre, may shop din sila mga tol. Ayan, mga shop nila mga tol. Shop nila mga tol. May panalo mga tol. So, yung mga presyo kasi mga tol, hindi natin makuha dahil ini-email lang daw nila. Pero mura dito mga tol. Kasi dito talaga ang bilihan ng mga nagre-negosyo ng motorcycle shop. Dito talaga sila bumibili ng mga wholesale. Pwede ring retailer. Ay, pwede ring retail. Saka wholesaler. Yan mga tol. May mga mag sila mga tol. Saka rin. Ang dami ng stock na rin mga tol. Tsura ko. Mga tol. Sa mga gusto magtanong ng price mga tol, email nyo lang daw po sila. Kasi ini-email lang daw po nila yung price mga tol. Hindi sila nagbibigay ng list sa mga ano nila mga tol. Sa price no. So, mga tol. May Comstar silang rim mga tol. Comstar na rin. No? Comstar. May cam timing din sila mga tol, oh. Yeah. Basta marami rito bilihan ng PS ng mga tol. Kung gusto nyo mag-wholesale dito tol, makakamura kayo mga tol. Mga tol. Yung mga trophy nila, oh. Siyempre may mga busina din sila mga tol. Yan mga tol, oh. Power horn. May stock rin sila ng busina siyempre. May mga headlight din sila mga tol. Yan, may headlight sila. CBR. Saka pang click version 1 mga tol. Headlight din sila. Saka sa mga ano dyan, classic na mga motor. Mga headlight sila mga tol. Yan, may mga hub din sila, hub. Okay, yan mga tol. Sa paludo meron din. Ay, mga mags nila mga tol. Mga hand grip din sila. Siyempre ito, headlight pang NMAX. So, tingin pa tayo ng iba mga tol. May samurai paint din sila mga tol. Kung gusto niyo mga tol. Ito mga tol. Samurai paint mga tol. Kung mga gusto mong papogi ang inyong mga motor, gusto yung magpalit ng kulay ng motor, dito kayo pumunta sa Posh Motorcycle Shop sa Quezon Avenue. Yan mga tol. Samurai paint. Yan din sila. Mga gasket din sila. May mga langis din sila mga tol. Top 1 yan. Top 1. Sa mga gusto mag wheel sale mga tol, email nyo lang sila mga tol. At ilalagay ko mamaya sa description link yung email nila. May mga yayamanin bolts din sila mga tol. Yayamanin bolts. Mga yayamanin bolts nila mga tol.
mga gear oil sila. May mga gear oil mga tol, meron din sila. Mga tools. So, sa mga walang tools dyan mga tol, meron din sila mga tol. Mga tools. Meron din sila. Mga tools mga tol. May mga gulong din sila. Mga tol. Ayan. Marami silang stock na mga gulong. Interior. Ayan. Sa mga naghanap ng murang mga pyesa pero subok na. Punta lang kayo dito, Porsche Motorcycle Shop. Search nyo lang sa Waze, 388 Quezon Avenue. At makikita nyo na sa Waze. May mga flat seat din sila mga tol. Flat seat. May fire extinguisher din sila mga tol. Ay, mga rahis nila mga tol. Ay, sorry. Salamat nga pala sa mga staff ng Porsche Motorcycle Shop. Shout out sa inyo. Kung pinayagan nyo ako mag-vlog dito sa loob ng warehouse ng mga tol. Salamat mga tol. Mga tol, hanggang dito na lang ang ating vlog. Sana nagustuhan nyo ang ating video for today. So, dito, kung mapapansin nyo, andito tayo sa sulok ng warehouse nila. Hindi tayo makapag-outro sa labas dahil may dugtug, baka makapiright tayo. So yun mga tol, sa mga gusto pa na mag-inquire, email lang kayo. Dahil hindi sila nagbibigay ng list, email lang po talaga. At sana mag-iingat lahat ng mga riders na magbabaya pa ngayon na nagsisikat para sa mga pamilya. At salamat sa mga staff na nagpapasok sa akin dito at pinayagan nila ang mag-vlog. So yun mga tol, sa mga gusto mag-wholesale, punta lang kayo dito sa Porsche Motorcycle Shop. Dito lang yan sa Quezon Avenue, 388 Quezon Avenue. Search nyo lang sa Waze at lalabas na. So ayun mga tol, hanggang dito na lang. See you sa next vlog. Peace.